No, I'm okay. Tawa niya dito. You know, Samantha, I like you. You are unique and have a strong personality. Sana kasing lakas din kita. Bigla siya napatitig sa maputla nitong muka. Kaya siguro, mabilis na na-inlove sa'yo si Zach. Kasi kakaiba ka sa lahat. I've never seen him na ganyan kasaya noong kami pa. May lungkot sa tinig nito habang nakatanaw kay Zach na nakangiting nakikipagbiruan sa mga kaibigan. Chapter 36. Do it now, Casey. Hanggat kaya ko pang bitawan si Zach. Dahil kapag tumagal ka pa, baka hindi ko na siya kayang ibalik sa'yo. Mga katagang lumabas sa bibig niya at nagsasanhi ng kirot sa puso niya. He said he likes me. He's courting me now. At hinihintay ko na lang na sabihin niyang mahal na din niya ako. And I'm hoping that he loved me too. Because I'm not sure kung napalitan na ba kita sa puso niya o hindi pa. Dagdag niya, pigil ang luhang nagbabadya ng pumatak. Hanggat hindi pa nagtatapat si Zach sa kanya, wala siyang karapatan na angkinin ang pagmamahal ng binata. Because she's not even sure kung love ba talaga ang nararamdaman ni Zach para sa kanya, or it's just a lust. Hi, Casey. I got some drinks for you. Nalingon kaagad nila ni Casey si Brenda na may hawak na isang bote ng beer. Nasa likod pa nito ang iba pang mga babae. Sa tingin niya ay magkakaugali ang mga ito dahil magkakasundo. Kanina pa rin wala si Rhea. Ang sabi ni Carlos ay pinuntahan nito saglit ang pinsan na nasa katabing isla. Mariin niyang tinitigan si Brenda. Sa tingin niya ay hindi gagawa ng maganda ang babaeng ito. Sorry Brenda, pero hindi ako umiinom eh. Salamat na lang. Kaming tanggi ni Casey dito. Ay, oo nga pala. Bakit pa kita inaalok? Halata namang di mo kayang uminom. Taray nitong wika. Parang biglang umakyat ang dugo niya at nag-init ang ulo. What's your word? Banta niya dito. Oops, sorry. Andyan ka pala Samantha. If you want, ikaw na ang uminom ng para sa kanya. Turo nito kay Casey. Yun lang ba? Sure. Sa kanya hinablot ang bote at itinungga iyon. Nang maubos ay sa kanya lang tinigilan. Wow, malakas ka rin pala uminom. Kahit nabadoy ka manamit. Asar nito. Sinabayan pa ng halakhak. But, mas masaya siguro kung alisin mo na lang yung long sleeve na suot mo para naman makita namin kung ano ang itinatago mo. I'm sure hindi maganda. Puna nito sa kanya. I'll help you para di ka na mahirapan magkubad. Here. Nagulat siya at napasinghap ng ibuhos ang beer sa damit niya. Basa na ngayon ang damit ni Kumag. Hey, you are rude. Galit nang tayo ni Casey. At sa lakas ng boses nito, ay sigurado siyang narinig ito ng mga magbabarkada. I wonder if you know how to swim as well. Paghahamon ni Brenda. Pinalisikan niya ito ng mata. Gusto na niya itong sapakin kanina pa, pero pinipigilan niya lang ang sarili. Yan lang ba? Walang problema. Mayabang niyang sagot. Samantha, you don't have to do this. Nakainom ka pa. Pagpapaalala ni Casey sa kanya. Medyo nahilo nga siya, pero alam niyang mawawala din iyon. Don't worry about me. Pagbibigyan ko lang itong babaeng mukhang giraffe. Inis niyang wika. Hindi ako giraffe. Maghubad ka na para makita natin ang kapangitan ng katawan mo. Balik nitong bulyaw sa kanya. What's going on here? Agad na tanong ni Zach. Saka naman naglapitan ang iba pa sa pwesto nila. Mga nagtatanong ang itsura. Boys, pasensya na if naistorbo namin kayo. Nagkatuwaan lang kami nila sa Mantha na magkakaroon ng paliksahan sa paglangoy. Agad na maamo nitong wika. Bruha talaga, ang bilis magpalit ng anyo.
nagkunwari at nagbait-baitan. Salubong ang kilay ni Zack na nakatingin sa kanya. Nang lingunin ni Zack si Brenda ay nalilisik ang mga mata nito. Kung bubuga lang ng apoy si Zack ay siguradong nalitsyon na ang Brendang ito. What happened to you? Bakit basa ang damit mo? Seryoso nitong wika. Nothing, nabuhos lang yung beer. Kaya I had to take off this cloth. Pagkawika ay sa kanya isa-isang inalis ang botones at nagmamalaking hinubad nga iyon. Halos lumuwa ang mata ng mga naroon. Sigurado siyang namamangha ang mga ito sa taglay niyang kaseksihan. Pero di niya masisisi ang mga ito dahil maging siya ay namamangha rin sa sarili niya kapag tinitingnan niya ang kabuuan sa salamin. So, ano? Game? Mayabang yung wika kay Brenda na natulala. Parang natuklaw ng ahas dahil sa nakita. No. Hindi ka makikipagpaligsahan sa kanya. Come with me. Galit na wika ni Zack at agad siya nitong hinila papalayo sa kumpul ng mga kaibigan nito. Hey dude! You're very possessive. Huwag mong ikulong si Samantha. Share your blessings. Pahabol na wika ni Ryan. Nang-aasar pa. Damn you. Pagsabihan mo yung date mo. Or else, ipapalamon ko yan sa pating. She ruined my favorite long sleeve. She ruined my girlfriend's mood. Balik na sigaw ni Zack sa kaibigan. Narinig pa niyang ginastigo ni Ryan si Brenda. Hindi niya alam na nakita pala ni Zack ang ginawang iyon ni Brenda sa kanya. Bakit ka pumayag na gawin niya sa'yo yun? Mainit ang ulo nitong tanong kaagad pagkapasok pa lang nila sa kwarto. What do you want me to do? Sapakin siya? Bigyan ng hammer kick? Zack, hindi ko kayang patulan ng mahihinang tulad niya. Baka isang sipa ko lang sa kanya, maospital na. Naiinis niyang sagot dito. Then what? Papayag ka na lang na apihin ang babaeng yun? And why you took the bottle of beer? Sinabi mo rin bang first time mong uminom? Tulad nung sinabi mo sa akin nung nasa Tagaytay tayo? Kahit hindi naman? Galit ng wika nito sa kanya. Naalala pala ng kumag ang sinabi niya noon na first time lang niyang uminom. Akala niya ay hindi na nito iyon maaalala. Napakagat siya ng labi. Sorry na. Joke ko lang naman yun sa Tagaytay nung sabihin ko sa'yo yun eh. Hindi ko nga first time uminom noon. Pero hindi naman talaga ako umiinom kapag walang kabuluhan. Isa pa, gusto ko lang pagganin ang loob mo noon. Malumanay niyang wika dito. Nakagat pa niya ang pangibabang labi. Then, makabuluhan din ba ang ginawa mo kaninang pag-inom ng beer na binigay ng babaeng yun? Mababa na ang boses nito at hindi na kababakasan ng galit. Yes, it was for Casey. Inalok niya kasi si Casey. But Casey refused. Kaya ako na lang ang uminom para sa kanya. Paliwanag niya dito. At pagkatapos mong inumin ang isang buong bote ng beer, makikipagpaligsahan ka pa para lumangoy? Ano bang pumasok sa kokote mo? It's dangerous. Nagagalit na naman. Parang nanay niya ito kung manita. Ano ba talaga kinagagalit mo, ha? Iyong pagsisinungaling ko sa yung first time ko uminom noon sa Tagaytay? O dahil uminom uli ako ngayon? Galit na rin niyang sigaw dito. Naiinis siya sa lalaking ito. Para itong nireregla. Hindi niya matumbok kung ano ay kinagagalit nito. Babe, malumanay nitong wika. Tinalikuran niya ito at pinag-cross ang mga braso. Hindi naman ako nagagalit dahil sa pag-inom mo. Naiinis ako dahil hinubad mo yung long sleeve na suot mo. Pinapapakatuloy ng titig ng mga walang hiya kong barkada. Agad yakap nito mula sa likuran niya. Napangiti naman siya. Stop calling me babe. Di mo pa naman ako girlfriend. Kunwari ay inis pa rin niyang wika. Soon babe, I will be yours and you will be mine. Muling gumuhit ang matamis na ngiti sa labi niya. Yakap pa rin siya ni Zack mula sa likuran. Habang nakapatong ang baba nito sa balikat niya. Paglipas ng ilang sandali ay nagpaalam si Zack na may pupuntahan lang daw. At babalik din kaagad. Pero mag-aalas sa isna ay wala pa rin ito. Hindi pa rin siya bumababa mula kanina.
Pagkatapos kasi niyang maligo, ay nakatulog siya. Agad siya nag-ayos ng sarili para bumaba na. Nakaramdam na rin siya ng gutom. Hi Samantha, tamang tama. Mag-uumpisa ng kasiyahan. Tara na. Pag-aaya ni Rhea sa kanya nang makita siya. Ah, sige. Saka na sila sabay na lumabas patungo sa garden kung saan naroon ang malaking pool. Sila-sila lang ang naroon. Maliit at simpleng kasiyahan lang ang nagaganap. May tugtugin din. Ang iba ay sumasabay sa musika. Ang iba naman ay nag-iihaw. Ang iba naman umiinom. Para itong pool party na may kasamang picnic. Pero hindi ito formal na party. Pero natutuwa siyang makitang nag-i-enjoy ang lahat. Sige Samantha, tutulungan ko na lang muna si Carlos mag-ihaw. Ngiting paalam ni Rhea. Sige, tango lang niya dito. Inilibot niya ang paningin at hinahanap ng mga mata niya si Zach. Hey babe, gising ka na pala. Hinahanap mo ba ako? Biglang wika ng lalaking kanina pa niya hinahanap mula sa likuran. Hindi naman, kalalabas ko lang din eh. Saan ka ba galing? Pilit niyang itinatago ang kilig paglingon niya dito. May nasikaso lang babe. Bukas pala may pupuntahan tayong dalawa. May papakita ako sa'yo. Ngiti nitong wika, saka nito hinawakan ang pisngi niya at hinilikan siya sa noo, sa ilong at sa labi. Gutom ka na ba? Tara mag-ihaw din tayo. Saka na siya nito hinila patungo kina Carlos at Rhea na abala pa rin sa pag-iihaw. Mga seafoods, pork and beef barbecue at mga vegetables ang mga nakahanda sa mahabang mesa. Mayroon ding vegetable salad at parang bigla siya naglaway nang makita ang sushi at sashimi. Zach, halika na dito. Sabayan mo na akong kumain. Pag-aanyaya niya dito habang panay naman ang lantak niya sa seafoods, lalo na ang sushi at sashimi. Nakaupo siya sa mismong kahabaan ng mesa kung saan naroon ang mga pagkain. Kanina pa nag-iihaw si Zach. Sa tingin niya ay nag-i-enjoy ito. Tapusin ko lang to babe. Last batch na to. Baling nito sa kanya. Takaw mo ah. Baka tumaba ka niyan. Biro pa nito sa kanya. Hindi lang niya ito pinansin. Nang matapos ito ay agad din siya nitong sinaluhan sa pagkain. Sinusubuan pa siya nito. Minsan ay niloloko pa. Kunwari ay susubuan siya, pagkatapos ay agad din babawiin ang kamay. Hi Samantha, Zach. Would you mind if sumabay kami sa inyo? Ngiting wika ni Casey. Sure, mas masaya kapag mas marami. Diba, Zach? Ngiti niya kay Zach. Nawala ang ngiti niya nang makitang bigla na naman ito sumeryoso. Tumingin siya kung saan nakatingin si Zach. And there he is. Mariing nakatitig kay Casey na para bang galing lang sa pag-iyak dahil mugto ang mga mata. Nagtataka lang siya dahil sa tuwing nakakaharap nila ang dalawa ay nawawala ang ngiti at saya ni Zach. At ngayon ay nakikita na naman niya ang Zach na nasasaktan. Naguguluhan na siya. Hindi pa ba ito nakaka-move on? Mahal pa rin ba nito si Casey? Mga tanong sa isipan niya na si Zach lang ang makakasagot. Ikaw ang binibining nani na nais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na.